Moist Advocates Entertainment. It's your boy. Yeah. Dako jud na kung pasalamat sa Ginoo. Mayong gabi, nalasabta sa itong panawagan po siya. Nung ako karoon akong amigo si Siloy. May gabi, Brad. Asa mo ka manawagan? Wala. Ngayon ka manawagan ka. Sige pa rin na. Ilan sa manawagan ka sa imong asawa? Asa ka manawagan? Asawa to? Sige, manawagan na. Sige, nagulo sa manawagan. Salamat. Ngayong gabi, welcome sa itong panawagan po siya. Upal ka po karoon ako amigo si Siloy. Manawagan daw siya. Ngayong gabi, Brad. Asa mo ka manawagan? Yung ganyan, manawagan ka. Sige, padayo na. Wala. Kasi kung manawagan ka sa imong kayo mag-isunay ka niya sa imong sa pangalan to? Iman? Oo. Ano ba tayo naman to? Sige, panawagan. Wala lagi ba? Parang nga, panawagan ka para para usapan ko niya yung mensahe. Yeah. Kutsun na lang eh. Ay, salamat sa iyong tanaw o may gabi. Sa panahon na ako gahangos o gahila, kamo ang nakakita sa akong mga luha na nataga. Maunang video mo hikalimtan, bisag mo abot na ko sa kung sunod na kalibutan. Naara ko permi o kamo manginahanglan, ang lingaw sa atong panag-uban di jud na sa mga panahon na ako problemado og nagkalisod, kamo naghatag na ko kusog. Inyo kong gipalipay mga amigo kong hugot.